Ng mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Saras Bakuna. Libre lang magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa iyo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Narito na ang mga nagpapagang balita. Baguio City, nasa alert level 1 na. Turismo at negosyo sa Pangasinan unti-unti nang nabubuhay. Mga nasabat na sigarilyo, sinira. BBM nangampanya sa probinsya ng Pangasinan. At campaign poster na nasa pribadong lote, hindi pwedeng baklasin. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag Gabalem Amyana na Luzon, hatid namin ang mga may init na balita. Simula bukas ay nasa alert level 1 na ang Baguio City at iba pang bahagi ng bansa. Bagamat marami ang natutuwa, may ilan namang nangangamba. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Kasama ang Baguio City sa mga lugar na inanunsyo ng Interagency Task Force na sasailalim sa Alert Level 1 mula bukas hanggang sa March 15. Dahil dito, inaasahan ng mas dadami pa ang turistang aakyat sa lungsod. Para sa ilang negosyante, maganda itong balita. Para sa akin, ayos lang, lalo na sa mga tao na naghahanap buhay, tapos para bumalik yung dating sigla ng turista. Siyempre yung iba, maraming mga nalugi. Ngayon, pag medyo lumuwag-luwag, at least maraming makakapasok na turista, lalo na dito sa Baguio, ganun. Kasi yung iba na nawala ng trabaho, makakapaghanap ulit sila ng trabaho. Kabado naman ang ibang negosyante. Para sa akin, parang ang bilis. Kasi yung sakit kasi ng COVID, yan, nakakahawa. Ayan, kaya para sa akin, hindi pa sana. Sa Alert Level 1, pinapayagan na ang full capacity sa mga social venues, karaoke bars, indoor entertainment, amusement parks, restaurants, gym, senehan at government agencies. Pero slowly natin i-implement. So for the next one week, siguro ang i-allow lang natin for indoor 75% capacity and for outdoor 100% capacity naman. Pinag-aaralan na rin ang mga pagbabagong gagawin sa mga triage. They still have to register. Tuloy-tuloy pa rin yan. They still have to register, although yung ating triage, medyo pag-uusapan namin bukas kung ano yung mga i-modify natin sa ating triage guidelines and procedures. Pero gaganan, i-streamline na namin yung ating mga triage para hindi naman nagkakaroon ng mahabang pila sa ating mga checkpoint. Naasahang dadagsa ang mga turista sa Baguio sa kalagitnaan ng Marso, lalo na't matutuloy na ang selebrasyon ng Panagbanga ngayong taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Unti-unti nang nabubuhay ang turismo at mga negosyo sa lalawigan ng Pangasinan. Magbabalik sa report, Randy Guzman.
Unti-unti nang sumisigla ang dati malungkot na dagat ng Agno, Pangasinan. Nagsaan na naman kasi ang mga turista. Finally kasi nag-start na ulit yung pwede nang mag-travel, gano'n. Ang kailangan lang is yung mga vaccine card. Very important yon. Tapos kasi nalungkot kami nung nawala, nung nag-start yung COVID, that hindi na kami pwede mag-travel, and this is our favorite place. So it's very nice and it feels good to come back. Ganito rin ang eksena sa Patar, Bolinao. Kaya ang mga negosyante masigla rin. So nung pandemic, talagang wala, as in walang katao-tao dito sa dagat, kami lang naiwan dito. Natuwa kami kasi di ba balik-kuan na ulit. Unang-una, meron na kaming source of income. Pangalawa, naging masaya na ulit ang Patar. Nakakahinga na rin ng maluwag ang mga negosyante sa Luca Park sa pantalan ng Alaminos City. Maganda po kasi po yung ibang nag-ano nung pandemic. Nakaangat na din. Tapos, ang ganda pong tignan, hindi na siya yung parang ghost town katulad dati. Bagamat lumuluwag na, dobleng pag-iingat pa rin ang paalala ng mga otoridad. Bale, ano lang ma'am, pag may nakikita kaming hindi nagsusot ng mga face mask, bali, pinapayuhan lang namin sila na isuot, huwag kalimutang isuot kasi hindi natin alam, nandyan pa rin ang COVID. Kahapon ay naideklarang sasailalim na sa Alert Level 1 ang probinsya ng Pangasinan mula March 1 hanggang March 15. Para sa mga negosyante sa mga pasyalan, ito ang umpisa ng pagbangon ng Pangasinan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, pinagsisira ng pamahalang lungsod ng Baguio ang mga nasabat na mga sigarilyo sa mas agresibo pang kampanya laban sa paninigarilyo. Magbabalita, Charles Limon. Sabay-sabay na pinagsisira ng mga opisyal ng pamahalang lungsod ang mga tobacco products na nasabat sa Baguio City. Parte ito ng mas agresibong kampanya ng lungsod laban sa paninigarilyo. Well, the volume of cigarettes that were crushed today is not far from what the volume that we have crushed last year. So that proves consistency and that the endeavor to realizing a smoke-free Baguio is really continuous. Karamihan sa mga nakumpiskang sigarilyo ay galing sa mga establishmentong walang permit na magtinda. Aabot sa 89.5 na kilo ang dami at nagkakahalaga ito ng 870,000 pesos. Kabilang sa mga pinagsisira ang mga vape at mga tradisyonal na mga tabako. Dahil dito, binigyang papugay ng World Health Organization ang lungsod dahil sa kampanya nito laban sa paninigarilyo. The WHO is pleased to award the Healthy Cities recognition for best practice of Baguio City in the field of sharing clean air, committed to multi-sectoral implementation of smoke-free laws. So this is an international award given. Pero kahit pinaigting ng lungsod ang kampanya kontra sa paninigarilyo, mayroon pa ring mga naitatalang mga lumalabag. Marami pa rin tayong repeat violators, even those that have paid. Meron nga dyan nakapagbayad na ng about 36,000. Tuloy-tuloy pa rin yung kanyang pag-violate. Nagbayad na siya ng malaki last time, malaki pa rin ngayon. Despite our discouragement na sabi namin, hindi ba kayo mas nalulugi sa pagsusugal na magbenta ng sigarilyo na nahuhuli-huli kayo? That's why we're thinking if there is some form of incentive from the tobacco companies, or is it really lucrative to sell cigarettes because they continue to violate. Sa datos ng smoke-free apprehension ng POSD, aabot sa 537 ang mga individual na lumabag. 1,058 naman ang mga establishmentong lumabag. Ang mga mahuhuling lalabag sa ordinansa ng lungsod ay papatawan ng 2,000 piso na multa. Sa second offense naman ay 3,000 piso at 5,000 naman sa mga paulit-ulit na lumalabag. Tiniyak naman ng POSD na paigtingin pa nila ang kanilang kampanya. Nakahanda naman ang City Health Services Office na umalalay sa mga gustong talikuran ang paninigarilyo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. BBM nangampanya sa probinsya ng Pangasinan. Yan at iba pang balita, abangan!
Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Hanggang sa ngayon ay wala pa rin kinatawan ng mga katutubo sa Konseho ng Baguio. Nagbabalik sa report, Charles Limon. Hanggang sa ngayon, wala pa rin kinatawan ang mga katutubo sa Konseho ng Lungsod ng Baguio. Ayon sa grupo ng mga ibaloy sa lungsod, napapanahon na para naman magkaroon sila ng boses sa Konseho. Kasi kailangan din namin may mag-represent sa amin. May mga nagsasabi na karamihan naman ng mga councilors natin nandyan sa belonging to an IP groups. Ang sa amin naman, ang IP representative kasi, it will just represent us, IPs. Unlike yung ibang councilors, yes, they will represent us also. Pero sila as a whole, buong Baguio, lahat na ng citizens dito. Ang IPMR, it will focus only on us. Magkakaroon na sana ang lungsod ng IPMR noon, pero ayon sa National Commission on Indigenous People, dapat pang malaman kung sino ang maitatalaga. Maliban kasi sa mga ibaloy, naririto din ang mga kalanguya at kankan-naay. For the meantime na wala po tayo ng ganyan IPMR in the city of Baguio, ay sinisikap ng City Council na magkaroon sana ng standing committee. Although yung pag-uusapan sana namin, is it a standing committee or committee of all? Parang ganun po ang pag-uusapan. But as to supporting the very purpose why we need to come up with IPMR, we are very supportive. Dagdag pa ng grupo, magkakaiba ang pangangailangan ng mga katutubo kaya't dapat may representanteng tututok sa mga ito. Yung mga problema namin, iba. Yung mga pangangailangan natin, iba rin. So, magandang may representative talaga to focus on us also. Sa ngayon, hindi pa rin umuusad ang usapan sa pagitan ng pamahalang lungsod at NCIP ukol sa pagpili ng IPMR.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, nanligaw noong weekend sa lalawigan ng Pangasinan si Bongbong Marcos kasama ang Team Agila. Magbabalik sa report, Charles Limon. Hindi ininda ng mga taga-Pangasinan ang mainit na panahon sa Binalonan, makita lang si presidential aspirant Bongbong Marcos Jr. Salamat po sa inyo lahat at kami po sa unit team ay kung saan na po nang galing at marami na po kami napuntahan. At pagpunta naman namin dito sa lalawigan ng Pangasinan, dito po lalo na sa west side ng Pangasinan, ay naramdaman namin ganun din ang aming salubong na nakukuha sa taong bayan kapag lalo na na-umpisahan namin at napapag-usapan namin ang aming naging adhikain na pagkakaisa. Kasama ni Bongbong Marcos na namasyal sa Binalonan ang mga senatoriables nito na sina Senator Win Gatchalian, dating senador na si Juan Miguel Zubiri, Attorney Larry Gadon at si Representative Rodante Marcoleta. Katuwang din sa panliligaw ni Bongbong ang Team Agila ng Pangasinan sa pangunguna ni na Congressman Ramon Monmon Gico III at Pangasinan Vice Governor Mark Ronald Lambino. Kailangan po natin ituloy ang infrastruktura na programa na Bill na sinimula ni Pangulo Duterte. Isama na rin natin dyan yung itinatawag na digital infrastructure na ang ating internet. Yung presyo ng kuryente, kailangan natin hanapan ng paraan para ibaba. Ang pangarap niya ay pagkakaisa. Kaya naman, ito din ang nakikitang pag-asa ni 5th District Congressman Ramon Monmon Gico III para sa pagbangon ng Pangasinan. Lang pangarap ko, Mr. President, na magkaroon tayo ng Pangasinan East-West Expressway. And we would like to bring more jobs in the province by establishing more economic zones and opening up the province for more investments. Trabaho ang kailangan natin eh. So yan po rin ang aking plataforma. Iwala naman ang Team Agila na solid ang suporta ng mga taga-Pangasinan sa pagtakbo ni Bongbong Marcos sa pagka-presidente. Maliban sa Binalonan, nag-ikot din ang unit team ni Bongbong sa Dagupan, Alaminos, Bayambang at La Union. Hindi naman humarap sa media si Bongbong ukol sa hindi ulit nito pagsipot sa debate sa isang television channel. I wouldn't know his reason kung bakit hindi siya nakisali sa debate. But it goes to show na mas gusto niyang pumunta sa ground, maramdaman at makita ang pulso ng tao. Especially, yan yung Pangasinan. This is North. Ito ang baluarte niya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pag-usapan natin ang Oplan Baklas ng COMELEC na medyo mainit na usapin ngayon. COMELEC Resolution number 10730 ay nagsasabi na ang tarpaulins are allowed to be posted in authorized common areas in public places and in private properties provided merong consent yung may-ari ng private property. In the COMELEC resolution, dinefine nila dapat 2 by 3 feet yung mga tarpaulin na yan except when in a rally at pwedeng malaking tarpaulin pero ang size at 3 by 8 feet. Ang COMELEC resolution ay nagsabi din na kung ilalagay mo yan sa bahay mo, then you should follow the specs of the COMELEC, meaning 2 by 3 feet lang yan. And of course, hindi kaila sa atin na recently nagkaroon ng Oplan Baklas, not only in Baguio City but all over the country. And mukhang nag-overstep ang COMELEC sa pagbaklas
kasi kahit yung mga tarpaulin inside private properties, tinanggal nila, binaklas nila. And meron tayong constitutional question dito because the COMELEC cannot remove campaign posters inside the property of persons who are not candidates and who are not campaigners of candidates but are private persons. Ito ay guaranteed by the Constitution, due process of law, that no property shall be taken without just compensation. Pero tayong 2015 Supreme Court decision at ito yung Diocese of Bacolod versus COMELEC. At kung maalala nyo, naglagay yung simbahan ng San Sebastian Cathedral doon sa Bacolod ng tarpaulin at ang size nito ay 6 by 10 feet. Hindi naman sila naglagay ng pangalan ng kandidato, although naglagay sila kung ano ang qualification na dapat iboto ng mga Catholic members nila tungkol sa mga kandidato. Ito ay binaklas ng COMELEC at dahil dito nag-file ng petition ang Diocese of Bacolod to question yung actions ng COMELEC. What was the ruling of the Supreme Court? Sabi ng Supreme Court, the poll body, meaning the COMELEC, has no legal basis to regulate expressions, especially if the tarpaulins are within private properties. So, ibig sabihin nito, dito sa Diocese versus COMELEC, hindi pwedeng baklasin ng COMELEC ang mga tarpaulin doon sa loob ng private properties ng ating mamamayan. Ang sabi nila, yung Diocese of Bacolod are not candidates. Neither do they belong to a political party. And COMELEC does not have any authority over non-candidates or campaigners because they are private persons. And because of that, meron silang freedom of expression. At kahit ano ang ilagay nila sa tarpaulin within their property, kahit anong size ng tarpaulin na ilalagay nila sa loob ng kanilang private property, hindi ma-regulate ng COMELEC ito. Pag tinanggal ng COMELEC ito, they can be sued for entering the property without a valid search warrant. Sabi rin ng Supreme Court, yung mga police and the Bureau of Fire personnel ay dapat hindi nagbabaklas ng tarpaulin because they are only there for security purposes. They cannot assist the COMELEC or the DPWH or the local government unit to remove yung mga tarpaulin na yan. So dito, sinasabi talaga ng COMELEC na wala kang control doon sa tarpaulins na nilalagay sa private homes, kaya anumang size na yan. Nag-file ng motion for reconsideration ang COMELEC. At again, this was denied by the Supreme Court. At ang sabi nila ulit, yung tarpaulin na nag-a-advocate ng social issue is freedom of expression. Secondary na lang kung meron silang ini-endorse na kandidato. Hindi basis yung meron nakalagay sa baba na you vote for this kind of candidate. Basta ang problema dito, pag nasa private property, hindi dapat galawin ng COMELEC. At in-expand pa ng COMELEC ang kanilang interpretation. Doon sa adjunct versus COMELEC, in-expand nila to include stickers in motor vehicles. Sabi ng Supreme Court, yung sticker ng kandidato, galing talaga yan sa kandidato. Pero the moment na nilagay mo sa iyong motor vehicle yung sticker ng kandidato, it becomes private property. No? And because it is private property, the COMELEC
cannot compel you to remove yung mga stickers na yan. So this comes into question because recently, merong pumapasok na kotse sa isang military camp in Metro Manila at meron siyang pink ribbon. At pinatanggal ng military police yung kanyang pink ribbon before he is allowed to enter the camp. Following this doctrine, hindi mo pwedeng i-prohibit yung tao porque may ribbon siya o may sticker siya because under the Adjong versus Comelec doctrine, hindi pwedeng tanggalin, hindi pwedeng i-regulate ng Comelec yung mga yan pursuant to the fair election law. So in sum, pag yung private property owner hindi naman kandidato, hindi naman campaigner, hindi naman employee ng kandidato at naglagay siya ng tarpaulin within his private property, then pwede yan regardless of size. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Pain relievers at paghinto sa paggamit ng maintenance. Delikado raw sa mga may alta presyon. Kung bakit, alamin. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Delikado raw sa mga may alta presyon ang pain relievers. Hindi rin daw dapat ihinto ang maintenance. Kung bakit, alamin sa report ni Randy Guzman. Ayon sa World Health Organization, alta presyon ang nangungunang sanhi ng pagkamatay sa buong mundo. 1.13 bilyon na tao raw ang nabubuhay na meron nito. Isa sa bawat 4 na lalaki at isa sa bawat 5 babae ang may alta presyon. Ang masaklap, isa lamang sa bawat 5 na mayroong alta presyon ang nakokontrol ang kanilang kondisyon. Kaya naman, marami ang bawal sa mga taong may alta presyon. Isa dito ay ang pain reliever. Karaniwan po dito, ito mga
non-steroidal anti-inflammatory drugs or NSAIDs. Kabilang po dito ang mefenamic acid, ibuprofen, naproxen at celecoxib. No? Ito ang mga gamot na nabibili sa botika na hindi nangangailangan ng reseta ng doktor. Na? Ang pag-abuso o palagian o sobra-sobra o pangmatagalang pag-inom ng mga pain reliever na to ay nakakadagdag po sa alta presyon. Dahil ho rito, ito po ay nagpapahirap sa tamang pagdibok ng puso at dahil po rito, tumataas po ang pagkakataon na ang pasyente po ay magkakaroon ng atake sa puso. No? Ayon naman kay Dr. Olarte, hindi na raw nagagamot ang alta presyon. Ito ay nakokontrol lamang. Ang ibig sabihin nito, kung iniinom ang gamot, bababa ang blood pressure. Pero kung hindi iinumin ang gamot, tataas na naman ang blood pressure. Ito raw ay isang maintenance na dapat inumin araw-araw dahil kapag itinigil, maaring mas malaki ang tsansa ng panganib at maging ng pagkamatay. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.